Ayan guys, for today gawa tayo ng lilot balatong. Ayan, mga paborito ng mga Ilocano. So, ang gagawin natin is isasangag muna natin yung munggo hanggang mag-itim. Isasangag muna natin siya. Isangag na walang mantika. Ayan. Ganyan lang siya hanggang mag-itim. Kaya tinawag na lilot balatong kasi mga paboritong merienda ng mga Ilocano. Mas lalo na yung mga tawag doon, mga nasa baryo-baryo. Yan. Paborito nila yan. Sasangag muna natin yung munggo hanggang mag-brown or hanggang hindi naman yung sunog na sunog, yung maitim, hindi naman yung masyadong sunog na sunog. Kunin natin yung aroma. Masarap to ngayon kasi malamig, diba? Sarap siya. Ito yung malagkit. So, yung malagkit, ang kasama niyan is niyog. Yung gata ng niyog. Sabay sila. Ayan guys, so nag-itim-itim na siya. So mamaya konti, pwede na natin siyang i-transfer doon sa lalagyan. Huwag naman yung masyadong maitim kasi mapait siya. Ayan. Ice bag, pag mainit na yung tubig natin, so ilagay na natin yung munggo. Ayan. Pero kung gusto nyo, hugasan nyo muna yung munggo para matanggal yung mga yung maalikabok niya, para mahugasan siya. Ayan. So, lutuin muna natin siya bago natin ilagay yung gata at saka yung malagkit. Ayan guys, so nailagay na natin yung coconut milk. Ayan. So, hintayin natin hanggang maluto yung munggo bago natin ilagay yung sticky rice, yung malagkit. Ayan guys, so ilalagay na natin yung malagkit. Ayan. So, naibabad na natin siya din kanina. So, i-mix na lang natin siya. Ayan. Nanonood kami ng balita, kaya yan yung magiging background. Napakinggan namin yung mga balita dyan sa Pilipinas. Kasi dito wala kang mapanood na balita. Parang blinok nila yung channel nila. So, ayan. So, yun ang magiging tsura. Kulang pa yan ng tawag doon yung coconut milk. So, lalagyan pa na natin siya mamaya. Saka brown sugar
or white sugar para di siya masyadong maitim. Ayan. Ayan guys, kapag malambot na yung malagkit at saka yung munggo, pwede na rin natin ilagay yung asukal. Ayan. Ayan yung asukal natin. So, depende sa inyo guys kung gaano karami yung asukal. Pero sa amin, nalagay namin is kunti lang. Kasi ay namin matamis. Depende sa inyo sa panlasa nyo kung gusto nyo yung matamis. Sarap din yung medyo matamis-tamis. Kunti. Para hindi ka madaling magsawa. Yan, di ba? Sarap-sarap. Ayan, yum na. Yan, guys. Ang sarap-sarap. Creamy. Diba? Pwede nyo rin siyang dagdagan ng coconut milk pa. Kung kulang yung panlasa nyo. Kaya ayan. Pero sa amin tama na para hindi siya masyadong nakakaumay. Tara guys. Arat na.